So morning among neighborhood dani sa Roma. So kani siya dagan kay mga kananan ug imnanan. So bibo kayo. Dagan pod palahubog. Wala siya. This area ano ka ng growing na neighborhood mix of food. The good thing about this compared to this everywhere else. Eksakto mundo. Overwhelming at first, but if you check online, Lively. then they, that is, I guess that's like really part of it. Like it's the rule, huh? Then kuan kay bibo kay gabi abot og alas 2 alas 3 kadlawon. Saba kayo. Either murag feeling nimo na ga birthday. As in bibo kayo. Which is good. Kay lively making nga neighborhood. Ay, hindi ka mo. Oo. Dalhin na lang ka. Para ako, ibang mga ganyan ko rin. And food. So, any morning, ano kaya ko gani kan those things. Kaya ko niya, Nakat the market. it's very, very mixed. Market sa buntag, imnanan sa gabi. Siguro kay Monday, dili kay nakabibo. Kung para gabi nga as in, bibo kayo. I mean, Monday manggod karon man na. So, i-try na mo siguro mga Friday sa gabi. Ay, wala naman ito Friday din. Thursday. Pero dili Monday, kay mo time nga. Mingo. Oo. So muna siya kilid kay mga apartment. Tinangubos kay kananan. Imnanan kananan di barato rapod. Especially ang mga splits. Nanay pataba ni mga splits. Ang sala. No. Lami ang tamo apel pero kapoy na manggot. Try rami din one of the days before me muli. And then mo na yung mga apartment. Kilid imnanan. So, if you mind, pwede mo nang gawa sa Oh, so pwede ra ka mag short pants. Mag chinilas. Hoy, ang iring. Lashat. So mo ni among entrance sulod sa apartment. Okay. Yeah. Wait. Mga so mo niya mga apartments sa Rome. Of course, pag sulod mo sa sentro, tiyana, kusina diretso. So at least kani siya almost parang more kompleto na. Coffee machine, microwave, ref, stove, uban pa. So pwede rin magluto. And then, importante na ay wine glass. Okay, barato na kailang wine na And then, ang sala, ano siya? Sa luwag siya. See? Okay. Like TV. Okay, gabi sa and then ang toilet. Ito sa CR. Ito naka-window na. And then, importante po kaya na ay aircon. Mamasat ng mga heater. Kaya uban, magundog na kayo. Isod ka pa. And going to the bedroom. So, yung bedroom. Nice.
Kita ay aircon, heater, guban pa. So tarong siya nga bedroom. And then isa sa kaandan is na kay balcony. Here. So pwede kang inom lang and then na kay street view. So far, nice siya. Ay balay, wala lang TV but it's fine. Hindi siya aluag pareha sa kuan sa Florence, pero tigla to. Sa Florence magod na mo kay wala kusina. At least kanina and then tarong ilang heating. Yan sa Florence ang problema dito kay dili sila kahit og tarong kay mahadlok sila og sunog. Kaya katong apartment na may duol kay sa kuan daw sa domo or sa church, itong main church nila, so madlock sila masunog. So ginabawal ang kusog. So far mo pa ni siya. Okay? So far cozy. Then yung mga books din. So morning among Airbnb then is sa Rome. Tapad og nasa actually sa imnanan ng mga street. So na ako kay sabab ngit sila gid.